Okay guys, sa mga naghahanap ng wireless mic setup, try nyo to. Itong mic mini, so galing DJI. So di pa natin alam kung ganun kaganda yung sound quality niya. Ito pangalawa natin gamit pa lang nito. Una trinay natin ito gabi. So naisipan ko try natin umaga para at least maganda yung footage natin. So nag-stroll tayo papuntang Magallanes. First time ko dumaan dito, so sana hindi tayo maligaw. So far okay naman yung kalsada. Yun nga lang, pag di natin kabisado, di tayo pwede magpatakbo ng mabilis. Pambihira, karamihan dito walang helmet. Ganito talaga sa probinsya, di uso yung helmet. Bale may pupuntahan tayo, yung tinatawag nilang Tunnel of Trees dito sa Magallanes. Nakita ko lang din sa Facebook. Problema, bubuhos pa ata yung ulan. So sana maganda nga yung kuha. Habol lang naman natin sa mic, mabawasan yung wind noise. Kasi medyo nakakairita panoorin pag puro na lang hangin yung naririnig mo. So since naka ADB nga tayo, ewan ko lang kung makukuha yung tunog ng ating motor. Uy, solid. Ang ganda ng view. Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na Ay, papi. ako. Tama ba bang init na yakap mo ang Ito maganda sa probinsya. Hindi congested sa traffic. Tapos magaganda pa yung dadaanan mong view. Eto na, bumubuhos na yung ulan. Patay tayo na ito. So, sara lang natin yung visor. Baka mabasa yung mic natin. An-arat, ibugtak sa atulak, dire sa alimantak. Solid. So yun na nga, pupunta tayo dun sa tinatawag nilang Tunnel of Trees dito sa Magallanes. So tinignan natin sa Google Maps, abutin tayo ng 30 minutes bago makarating doon. So tamang takbo lang tayo, tamang stroll lang. Hindi natin kabisado yung daan dito. Gaganda pa ng kalsada dito. So tingin ko malapit na tayo, dumadami na yung bahay. Pambihira, may bibi doon sa daan. Ito yung mahirap dito, daming aso. Anytime pwede yan magsitakbuhan at sumemplang ka. So dapat aware tayo na anytime pwedeng may tumawid na aso. Ito yung downside sa probinsya, daming aso sa kalsada. Hindi naman aso, eto, manok. Bale, sa settings nga pala itong mic, ginawa natin -12 yung gain. Yun lang yung ginalaw natin. Naka-auto na lahat. Di tayo pwede magmabilis dito, daming kurbada. Mahina tayo sa banking. Pang stroll lang tayo eh. Oh, di ba? Takbong 20 lang. Mahal natin yung motor natin at yung buhay natin. Uy, solid yung view dito. Kada hakbang sa lupay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Gusto sana natin tumigil pero parang lalakas yung ulan. Okay, sige, so balikan natin para makita natin ang malapitan yung view.
para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang Fish pan ata to. solusyonan agad. Parang wala nang Okay guys, so nag-open tayo ng maps para di tayo maligaw. pwede bang umiwas. Tara, tara. Hinahanap ang sarili. Eto kasi kagandahan pag may mic, kahit solo ka lang. So nakakausap ng sarili mo. O di parang isa kang tanga. So andito na naman yung mga aso. Ang pambansang kalabaw. Okay, so ito yung nadaanan nating resort. Problema, di tayo pwede pumasok. Konti lang yung oras natin. Parang sarap maligo dito. So magpahinga lang tayo kasi ang sakit na sa puwet. Tara, let's. Okay, so nakarating din tayo sa sentro ng Magallanes. Bali, dadaan lang tayo dito. Tabi-tabi po. Oops. Turn right daw. Ang bigay tayo. Naku, parang pililigaw pa tayo ng mapa. Okay, so turn right ulit. Comment kayo guys kung feeling nyo okay na tong mic. So tinatry natin hindi sumigaw para clear yung voice natin. So parang konting ano lang, konting lakas lang. So mas mahina pa dun sa speaking voice ko. Bale, try and try lang para makuha natin yung tamang timpla nitong DJI Mic Mini. Uy, solid yung mga kurbada dito. Pang bengkeng. Okay, so base sa cellphone natin, 2 minutes. Solid. Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na ako. Tama ba bang init na yakap mo ang hinahanap ko? So malapit na tayo. Parang eto na ata yun. Uy, sinabayan pa tayo ng ulan. Woo! Lamig. Hindi pa pala yun. Bakit may tinuturo pa tong mapa? So eto na ata yun. To Incarizan. Naku, wala na. Yun na ata yun. Sarap sa feeling pag ano, nag-nature ride. Holy shit. Eto na yun. Kaya na